Yan, so dating lubak-lubak lang ito mga kalagalag, oh, pero ngayon napakaganda na yung kalsada dito, oh. At bagong-bagong espaltado mga kalagalag yung kalsada, tsaka sobrang lapad. Yan, wala pa siyang mga marking sa kalsada mga kalagalag. At katatapos lang siguro nito na espaltuhin kagabi siguro ito. Yan, so mga kalagalag, andito na tayo ngayon sa town proper ng Kamiling, Tarlac. Ayan, so papuntang Bayambang itong diretso natin mga kalagalag. At ito namang pakakaliwan kanan natin papuntang Paniki, Tarlac yan. So diretso tayo mga kalagalag at mga tarim yung ating pupuntahan. Yan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo'y mamamasyal. At pasyalan natin mga kalagalag itong daang kalikasan dito sa Mangatarem, Pangasinan. Ayan. So subukan nating pasukin yan mga kalagalag kasi matagal nang sirado kasi ang lugar na yan. At marami ng araw na binabalak natin yan na gustong puntahan. Subalit hindi tayo makapunta-punta mga kalagalag gawa ng sirado. At ngayon susubukan lang natin, baka sakaling magkaroon tayo ng pagkakataon at pwede tayong makapasok para mapasyalan natin ang lugar dyan mga kalagalag sa daang kalikasan. Dahil napakaganda ang view dyan mga kalagalag. Yung mga kabundukan, yung hugis ng kabundukan dyan ay talagang napakaganda. So napapanood ko yan mga kalagalag sa mga nagkaroon ng pagbibisita na dyan, yung pagkaroon na nilang ng mga previous vlog dyan. So minarapat ko rin na pasyalan at ibahagi ko rin sa inyo yung magagandang tanawin dyan kung sakasakaling makapasok tayo mga kalagalag. Kung tayo'y pala rin na makapasok sa daang kalikasan dyan nga sa Mangatarem, Pangasinan. Yan. So sa dulo mga kalagalag, dun sa kabila, kasi ang tagusan yan dun sa Santa Cruz, Zambales. So dun sa kabila nakakapasok, kaya lang hindi pa siya tagusan. So hindi ko lang alam ngayon mga kalagalag kasi yung mga napanood ko ay medyo may katagalan na. At ngayon titignan din natin kung baka sakaling makalusot tayo hanggang Zambales, edi mabuti lulusot tayo. At wala naman tayong gagawin ngayong maghapon na ito. At tayo'y magmamasyal muna at magliwaliw. Ayan, so habang may pagkakataon at napakaganda ang panahon, maaliwalas. Ayan, so magandang mamasyal pagka ganito ang panahon. Ayan, so samantalahin natin at tayo'y mag-iikot muli dito sa Pangasinan. Ayan, so samahan nyo ako mga kalagalag sa aking paglilibot at pagmamasyal dito sa Mangatarem, Pangasinan. Ayan, so let's go. Yan, so andito na tayo ngayon mga kalagalag sa bayan ng Santa Ignacia, Tarlac. Ayan, so ilang bayan lang ito mga kalagalag. Mula dito sa Santa Ignacia, Kamiling, then dito sa San Clemente. After ng San Clemente mga kalagalag is Mangatarem na yan, Pangatarem, Pangasinan. So napakalapit lang. At wala pang 100 kilometers yan mga kalagalag galing sa Tarlac City. So mabilis lang natin takbuhin yan at tayo'y mamamasyal na naman. Ayan. So yan mga kalagalag, andito na tayo ngayon sa bayan ng Santa Ignacia, Tarlac. Yan.
So ito yung town proper mga kalagalag ng Santa Ignacia. Yan, so lumalago na rin itong Santa Ignacia ngayon mga kalagalag. Yan, dati ito kalit-liit na bayan lang, parang barangay lang. Pero ngayon kita mo naman ang lalaki na ng mga gusali. Yan. So maganda na rin mga kalagalag itong bayan ngayon ng Santa Ignacia. Ayan may mataas na siyang gusali. At marami ng mga mabibili sa lugar na ito mga kalagalag. Ayan. So yung iba kasi sa Tarlac City pa namimili mga kalagalag. Gawa ng nakadikit lang din ito sa Tarlac City. So 25 kilometers lang ito galing sa Tarlac City. Yan, kaya yung ibang mga residente na tiga Santa Ignacia, sa Tarlac City pa sila namimili. Lalo na yung mga nasa boundary. Ayan. Pero malaki na rin itong mga kalagalag ngayon itong Santa Ignacia. Ayan, marami na ring mabibili sa lugar na ito. So lahat ng mga kailanganin nyo ay narito na rin sa Santa Ignacia. Kaya hindi na kayo dapat lumayo at tangkilikin na yung sariling atin. Ayan, para makatulong tayo sa paglago ng ekonomiya ng ating sariling lugar. Ayan. Yan, so dating lubak-lubak lang ito mga kalagalag pero ngayon napakaganda na yung kalsada dito at bagong-bagong espaltado mga kalagalag yung kalsada at saka sobrang lapad. Yan, wala pa siyang mga marking sa kalsada mga kalagalag at katatapos lang siguro nito na espaltuhin kagabi siguro ito kagabi, kaya ngayon wala pa siyang mga road markings. Yan, so halos boundary ito mga kalagalag ng Santa Ignacia at saka Kamiling, Tarlac. Ayan, so sa gawi lang dyan, nandyan na yung arko ng Kamiling, Tarlac. Ayan, so natatanaw ko na mga kalagalag yung arko dito sa Kamiling, Tarlac. Ayan, so napakaganda itong pagitan nila mga kalagalag. Kasi karamihan sa mga pagitan mga kalagalag, sa mga boundaries, karamihan yan hindi na asikaso na kalsada. So walang pumapansin karamihan dyan. Pero dito tignan nyo, talagang napakaganda at inayos nila yung kalsada. At napakaganda dahil ispaltado na. Ayan, so Kamiling na tayo mga kalagalag. Ayan, Kamiling, Tarlac. Ayan, so malapit na sa pinakabayan ng Kamiling. So magta-travel pa tayo ng mga more or less 10 kilometers. Ayan. So sama lang kayo mga kalagalag, huwag kayong bibitiw hanggang sa huli. At marami pa tayong ipapakitang mga magagandang tanawin dito sa ating madadaanan. Yan, so mga kalagalag, andito na tayo ngayon sa town proper ng Kamiling, Tarlac. Ayan. So papuntang Bayambang itong diretso natin mga kalagalag. At ito namang pakakaliwan kanan natin papuntang Paniki, Tarlac yan. So diretso tayo mga kalagalag at mga tarim yung ating pupuntahan. Yan. So papasok tayo ngayon sa pinaka town proper ng Kamiling, Tarlac. Yan. So may mall na rin sila dito mga kalagalag So isa sa malaking bayan din ito mga kalagalag ng probinsya ng Tarlac, itong Kamiling, Tarlac. Ayan, so ito yung pinakasentro niya rito. Ayan, so kita nyo naman mga kalagalag, ang development dito sa Kamiling, Tarlac ay talagang napakalaki na yung pagbabago sa bayan na ito. Ayan. At yung kanilang plaza dito mga kalagalag talagang napakaganda rin. Maganda yung plaza nila rito. Na-i-vlog ko na rin ito minsan mga kalagalag, itong plaza mismo ng Kamiling, Tarlac. Ayan. At yung nandito sa kaliwa natin mga kalagalag, ito yung pinaka plaza niya rito. Napakaganda dyan sa loob. So may vlog na tayo dyan mga kalagalag nung mga nakaraan. Ayan, bayan na tayo ng San Clemente, Tarlac. Ayan, ito na yung pinaka-arko mga kalagalag ng San Clemente dito sa Tarlac, probinsya ng Tarlac. Ayan, ang sunod dito mga kalagalag is
mga Tarem, Pangasinan na. So ito yung pinaka-town proper mga kalagalag ng San Clemente, Tarlac. Town proper ito. Ayan, ito yung kanyang municipal hall. Ayan. At ito naman yung kanyang plaza mga kalagalag. Ayan. So dito kami nagme-merienda mga kalagalag, oh. Daming merienda dyan. Tapos paglampas nyo lang ng bayan, nandito na agad yung boundary ng Pangasinan at saka Tarlac. So halos dikit lang ito sa bayan. Ayan. So paglampas natin sa arko na ito mga kalagalag, so Pangasinan ay yung tulay lang ang pagitan dito mga kalagalag. Ayan. So may tulay dito, ito lang yung pinakapagitan nya. Then ito na, welcome Pangasinan. Ayan na mga kalagalag, oh. So welcome Pangasinan. So ayan na, Pangasinan na tayo mga kalagalag. At tayo'y pupunta na sa mga Tarem dyan sa Daang Kalikasan. Hindi ko lang alam mga kalagalag kung open yan, ha, pero try lang natin. Baka sakaling papasukin tayo kahit sirado. Ayan, paalam lang tayo mga kalagalag. Sa town proper na tayo mga kalagalag ng mga Tarem, Pangasinan. Ayan. So malaking bayan na rin ito mga kalagalag, oh. May mall na rin sila dito, may Magic. Ayan, oh. Maliit lang yung mall nila rito na Magic. Hindi kagaya sa Tarlac malaki. Oh, ayan, maliit lang, oh. At yung simbahan nila dito mga kalagalag, ang laki, oh. Ayan, so ito yung kabayanan mga kalagalag, kabayanan ng mga Tarem, Pangasinan. Ayan. So dito sa mga Tarem mga kalagalag, ang salita dito Ilocano. Hindi kagaya sa ibang lugar sa Pangasinan, Panggalatot. Dito purong Ilocano sa lugar na ito. Ganda ng kubo nila sa may plaza, oh. Ayan, so paliko na tayo mga kalagalag, papunta dito sa Daang Kalikasan. So titignan lang natin mga kalagalag kung tayo ay makakapasok sa lugar dito. Ayan, so napakagandang lugar dito mga kalagalag. Ayun, sa pwesto ko ito mga kalagalag, nakikita ko yung kalsada dun sa taas ng kabundukan. Ayan, talagang napakaganda. Sana nga pala rin tayo mga kalagalag na makaakyat tayo dyan o makarating tayo sa Daang Kalikasan na yan mga kalagalag. Ayan, so sirado mga kalagalag. Talagang hindi tayo pinalad na makapasok dyan sa Daang Kalikasan mga kalagalag. Ayan, talagang baka siguro sa susunod pagka nag-open yan ay muli nating balikan. Ayan, so balik na lang tayo mga kalagalag. Ayan, so dito na natin putulin itong ating pagbablog mga kalagalag. At yan, so galing tayo dyan sa Daang Kalikasan mga kalagalag, dito sa mga Tarem, Pangasinan. So sirado pa rin hanggang ngayon.